Ipagpatuloy natin mga kapatid, part 4 na po ang ating serye hinggil sa ating paksa, The Church Our Lord Jesus Christ Built. Ang ating teksto siya pa rin, Matthew chapter 16 verses 13 to 18. Doon po sa huli natin pag-uusap, nabanggit po natin yung 5 bagay na ang tao ay hindi siya mag-qualify para pamunuan niya ang iglesia. Sasabihin ko po sa inyo in review po sa ating pag-uusap. Nang sa gayon, sa ating pagpapatuloy, ay mayroon po tayong nakuha doon sa last time na ating napag-alaman. Number 1 po, ang disenyo ng iglesia tinayo po ng ating Panginoong Diyos ay buhay magpakailan-kailanman. Wala pong katapusan. Number 2, dahil ang tao ay marupok, hindi niya kayang pamunuan ito. Ang kanyang kahinaan ang siyang nagre-reject sa kanya para maging puno siya ng iglesia. Pangatlo, dahil ang misyon ng church ay pang sanglibutan, pang kalahatan, iyon ay magiging mahirap para sa tao, para sundan niya ang trabaho ng iglesia sa buong mundo. Pangapat, hindi kaya ng tao na siya'y naririto at pangalawa ay naririto na magkasabay. Hindi kaya niyang sabayin ang magkaibang puok. Overall head in all churches, local churches, through actual presence and control. Hindi po niya kaya yon. Panglima, ang kanyang supervision na ituro ang iisang doktrina, mahirap po ito mga kapatid. Kung may sakit ka, paano mo pamumunuan ang isang doktrina lang na kung mahirapan ka sa mga tanong ng mga kapatid, paano mong makukuha na ang lahat ng local churches ay iisa lang ang kanilang kaisipan para isanay ang isang doktrinang itinuro ng banal na kasulatan. Lahat ng ating nabanggit ay hindi kayang punuin ng kakayahan ng tao. Kaya nga't nagkaroon tayong konklusyon. Nagsimula po tayo doon sa conclusion. Review pa rin po tayo, mga kapatid. Tayo po ay nagkaroon ng 2 konklusyon bago tayo pumunta sa pangatlo. Gusto kong ilahad sa inyo, number 1, yung kasing headship na position na ito ay maselan. Dahil ang kinakailangan ng posisyon na ito ay walang tigil ang iyong presensya doon, ang iyong pamamahala doon, ang iyong pangungobyerno. There should be a continuous governance. Hindi pwedeng bukas na lang. Hindi pwedeng mamaya na lang, mahina, may sakit ako. Hindi pwede. Sa araw ng sakuna, sa araw ng kagipitan, sa araw ng saya, naroroon ka. Hindi pwedeng pipiliin mo lang yung araw ng naroroon ka para mamuno ka. Never ending na paghahari ang kinakailangan at hindi nai-interrupt ito sa lahat ng oras. Ibigyan ko kayo ng isang halimbawa. Lahat na lamang ng miyembro ng iglesia ay nananalangin sa iyo. Humihingi sila ng tulong sa iyo. Paano mo sila tutulungan kung sila'y manalangin ng gabi? Tulog ka na. Ang kailangan dito ay hindi natutulog na puno. Isang puno na hindi natutulog. Hindi kaya ng tao ito. Ikalawa, na ang tao ay hindi niya kayang buhayin ang sarili niya. Na kinakailangan niya ito para kung sakaling siya tumanda na, hindi na dapat niyang ipasa. Hindi mo pwedeng ipasa yung pamumuno. Hindi katulad ng sistema ng ating buhay dito. Ang mga hari, ang mga presidente ay pinapasa ang posisyon na yun. Pero ang posisyon ng iglesyang itinayo ng ating Panginoong Jesucristo, you cannot pass the baton of rule after you die. Or when you were incapacitated, you cannot. Because there is no such thing as having another one to stand as ruler of the church. If you are the church head, forever nga ang disenyo, forever kang head dapat.
walang pagbabago at walang nilalang na hindi namamatay. Kaya't hindi pwede ang tao na siya ang mamuno. Ipagpatuloy po natin ang ating pag-aaral, mga kapatid. Ikatlong konklusyon po na naiabot ko sa aking kaisipan, yung kasing leadership, yung kasing pamumuno, talagang it belongs to God. It never was designed for man to rule the church. The leadership belongs to God and it is not to men. Dahil nasabi ko ito kasi ang pamumuno sa iglesia ay kinakailangan ang tama na kaalaman, ang tamang gamit sa kaalaman. Alam ba ninyo, kinakailangan kasi na ang leadership ng iglesia ay mayroong greater understanding. Malawak na pangunawa. Mga kapatid, greater knowledge, greater know-how, because it needs for a greater understanding. Hindi pwedeng magaling ka dito pagkatapos mahina ka dito. Hindi pwedeng may dumating dito, kaya mo ito, pero ito hindi mo kaya. Kailangan ang unawa mo ay alam mo kagad. Alam mo na ang mga hinahatid sa'yo. Alam mo na ang hinaharap sa'yo. Naiintindihan mo, mga kapatid. Ang tao kasi, ako, ikaw, tayong lahat, kakaunti, limitado ang ating kaalaman. Kung limitado ang ating kaalaman, naturalesa lang na little din, limitado and very small size ang understanding natin. Kaya may nag-aaway sa mag-asawa na lang Sabi ko nga, unan lang, hindi kayang intindihin ang kabiyak. Nag-aaway dahil unan lang. Nauna lang kumain yung kabiyak nagagalit na yung kabiyak, yung asawa. Dapat hinintay mo ko. Asan ang understanding doon? Maaring ang tao, sabihin nila, ito popular na sinasabi, he is a jack of all trades, sabi. Lahat na lang alam niya. He is a jack of all trades and he is a jack of all trades. Pero bagka, merong biro, but he is not master of all. Hindi niya kaya. Ang tao kasi, mga kapatid, hindi kayang abutin. Hindi niya kayang alamin lahat. Kaya, ang liderato ng iglesia ay nangangailangan ng malawak isang persona na malawak ang kanyang pangunawa. At kailangan nga kung ang pangunawa mo ay malawak, dahil malawak din, hindi maabot-abot ang iyong kaalaman. Mga kapatid, hindi. Pagka ang kaalaman mo ay matayog, ay malawak, malawak din ang iyong pangunawa. Pakinggan nyo sinasabi ng banal na kasulatan doon sa awit 147, 147 at versikulo 5. Ganito po ang sinasabi hinggil sa kaalaman ng ating Panginoong Diyos. Sabi niya, dakila ang ating Panginoon. Great is our Lord. Doon pa lang sa umpisa hindi mo na mapantayan ng Diyos Dakila ang ating Panginoon at makapangyarihan sa ano? Sa kapangyarihan and of great power. So, siya ay dakila, siya ay makapangyarihan pa sa kapangyarihan. His understanding is infinite. Alam ba ninyo, doon sa Hebreo, ang salitang understanding dito ay tabwin. Tabwin ba yun? Tabwin. Tabon or tabwin. Ang ibig sabihin nito, intelligence So, hindi nagkakalayo ang intelligence o knowledge sa understanding.
Kaya't ang kanyang unawa na sinasabi ng awit 147 talatang 5, ang kanyang unawa ngayon ay walang hanggan, mga kapatid. Dahil higit ang kanyang kaalaman. And man is limited in this kind of manner, in this kind of setting. Hindi niya kaya. He may be a jack of all trades and jack of all trades, but he could not master even one. Ang kailangan, you have to master all. Hindi ka na pwede, disqualified ka na. Kaya sabi ko, there is no doubt, walang duda na ang Diyos lamang ang pwedeng pumasok bilang puno, hari ng iglesia. Mga kapatid, paglalalim pa tayo sa ating pagtalakay, dito nyo mapapansin na hindi pwedeng tao talaga. Masisiraan ng tao. Ang Diyos hindi mo masisiraan. There is no doubt in myself that I believe what the Bible said, that God can handle everything, all things. Why? Because simply, He is all-knowing. Because simply, He knows everything. He is, ang tawag dito, omniscient, all knowledgeable, all knowledge. Mga kapatid, pakinggan po ninyo ang sabi ni Propeta Isaiah. Sino nga ba ang nagturo sa Espiritu ng Panginoon? Sino nga ba? Meron ba siyang tagapayo na nagtuturo lagi sa kanya? Sa kanya ba, yung tagapayo ba, ang kanyang kinukuhanan ng kaalaman? Sino? Sino nagpayo sa kanya o nagbigay sa kanya ng direksyon? At nagturo nga sa kanya sa daan ng kahatulan, mga kapatid. Sino? Meron ba? At nagturo pa sa kanya ng kaalaman at nagpakilala sa kanya ng daan ng unawa. Meron ba? Obviously, dinideklara ng Diyos, parang tinatanong niya, He need not anyone. Wala siyang kailangan. Nino man, wala siyang kailangan para turuan siya. He need not anyone to learn from them because He is omniscient. Pakinggan po ninyo sinasabi dun sa Isaiah 40, talatang 13 hanggang 14. Basahin po natin sa English. Isaiah chapter 40, verses 13 to 14. Pagpalain po tayo ng Panginoong Diyos. Ama sa langit, marami pong salamat sa inyong banal na salita. Pinahihiram po ninyo sa amin ang katotohanan upang kami ay mapailalim sa katotohanan at aming magampanan ang inyong kalooban. Paano nga naman namin magagawa ang inyong kalooban kung hindi namin mauunawaan, kung hindi ninyo ibibigay sa amin ang katotohanan na kailangan namin? Nagpapasalamat po kami. In Jesus' name, Amen. Isaiah 40, talatang 13 hanggang 14. Who had directed the Spirit of the Lord? Or His counselor had taught him, sabi pa niya. With whom he took counsel, kanino siya nakinig? And who instructed the God? And taught him in the path of judgment? And taught him knowledge? And showed to him the way of understanding? Aba, mapapahiya ka. Walang sino mang nakalapit. Dahil hindi kailangan ng Diyos na siya ay turuan. Dahil ang Diyos, infinite po ang kanyang understanding. Kaya mga kapatid, kung mababalikan nyo yung nabasa natin kanina, great is our Lord and of great power. His understanding is infinite. Awit 147 talatang 5. Hindi po magkakalayo ang katotohanan. Nagkakasabay po lagi. Kaya ang pag-uusap natin, yung capability po ng tao ay limitado. Kaya ko po sinasabi ito,
Alam po ninyo, nasasaktan po ako pag naririnig ko ang Papa ng mga Katoliko ay napakalakas niyang magsalita at parang siya nagahari na sa lugar ng ating Panginoong Yesukristo. Nagkamali po sila. Nagkamali po. Kaya ipinipaliwanag ko sa inyo, maling-mali. Kaya nga't ang iniisip ko sa mga oras na ito, kung tatanungin niyo ako, lahat ba ng mga Katoliko ay ligtas? Masasabi kong hindi. Pinalitan nila si Kristo eh. Kaya nga't pagdating sa usapan, hindi nagigitna si Kristo, ang nagigitna yung kanilang papa eh. Ibang Kristo, ibang Jesus ang naipangaral. Paano kang maililigtas kung hindi si Kristo ang lalapitan mo? Ang kahinahan po ng tao ay naroon sa kanya ring kaisipan. Mahina po ang kanyang kaisipan. Kaya't lagi siya nagkakamali. Tingnan nyo nga, pati yung binyag, binibinyagan yung mga bata. Maliwanag na sinasabi, ang mga nananampalataya at naniniwala, ang nakakaunawa siyang mabibinyagan. Ang tao po ay punong-puno ng error. Punong-puno po ng mali. Kaya nga't kahit sa simpleng bagay lang hindi mo mapagkatiwalaan ng tao He makes mistakes on simple things, either consciously, alam na alam niya, or unconsciously. O hindi niya alam. Sa mga bagay na nakamulat ang kanyang mata at sa mga bagay na nakapikit ang mata. Tingnan mo na lang sino ba yan? Si Apostol Pedro. Si Simon Pedro na pinagkamali ng mga Iglesia Katolika na siya raw ang unang papa. Pambihira ang sinabi nila, kahit na si Pedro hindi papayag. Magagalit si Pedro sa kanila. Hindi niya kayang palitan yung upuan na yun Hindi niya kayang upuin. Hindi niya pwedeng saklawin yung lugar na kinatatayuan ng ating Panginoong Yesukristo Siya raw yung papa. Asan si Kristo? Alam mo, nakakalungkot mga kapatid. These Catholics got it so wrong, making Peter their head. Pwede naman nila sabihin to, patay na si Pedro Hindi na nga makapagsalita Kung pwede nga lang kahit na si Mary Kung makapagsalita si Mary, siguro ayaw din niya Kasi kaya ako nababanggit to, yung kahinaan po ng tao, katulad na example ko sa inyo. Si Simon Pedro, may binanggit po ang banal na kasulatan. May sinabi ang ating Panginoong Yesukristo kasi sa kanya, very simple sentence, very simple statement, yet Peter was not able to get it. Jesus told him before the fact na mangyayari ito, bago ito mangyari, gagawin mo ito, sabi. Kung sa akin sinabi yun sasabihin ko, ano kaya ang gagawin ko? Hindi man sinabi ng Biblia Hindi man nagulat si Pedro Hindi nga mangyayari Hindi pa sapat kung talagang maunawain ka, meron kang intellect na mataas sasabihin mo sa Lord Jesus, paano mangyayari ito? Sige nga, sabihin mo. I-explain mo sa akin. I wanna know. Wala na. Eto, tingnan nyo. Doon sa Mateo 26, talatang 34, ang Panginoong Yesukristo nagsasalita. Ang sabi niya sa kanya, katotohanang sinasabi ko sa iyo, Pedro, hindi ako nagsisinungaling, sabi ng ating Panginoong Yesukristo, na sa gabing ito mismong gabing ito, bago ang tandang ay tumilaok, di malapit na mangyari, bago tumilaok ang tandang na manok, yung lalaking manok, ay ikakaila mo ako ng 3 beses. Verily I say unto thee, the Lord said to Peter, Simon, this night before the cock crow, sabi niya, you shall deny me thrice. Hindi pa nga nangyayari, sinasabi na ng Panginoong Yesukristo kung
Kung sinabi niya, edi iiwas na ako kay Kristo. Iiwasan ko na yung kasalanan. Yet, nagkamali po ang tao. Tingnan mo a very simple idea that our brother Apostle Peter, Simon, could not process in his mind. Hindi ako kritiko. Hindi ko kinikriticize si Simon Peter, pero pinakikita ng banal na kasulatan, hindi tayo makaunawa ng simpleng bagay. Tingnan mo sinasabi ko nung araw, pag ayaw ng tao, hihinto na lahat ang kaalaman na akala ninyo. Pag ayaw mo, hindi na mangyayari. Bakit? Ayaw mo Sabihin mong umupo ka dito. Hindi niya alam, pag upo niya dito, may mangyayaring blessing sa kanya. Ayaw niyang umupo. Di huminto ang lahat. Hindi ma-process lahat ang gustong mangyari dahil ayaw ng tao. So, anong nangyari? Hindi may process mahusay ni Apostle Peter, kaya he denied the Lord thrice before the cock crows. He denied our Lord Jesus Christ 3 times. Can you trust Peter? Pero sa grace ng ating Panginoong Diyos, pinaniwalaan si Pedro, tinanggap. Pero hindi yon ang dahil para siya maging papa. Mga kapatid, he failed 3 times under the grace of our Lord God. Kung hindi gracious ang Diyos, doon sa oras na yun, baka natunaw si Simon Pedro sa galit ng Diyos Pero hindi ganon. Alam niyo mga kapatid, ang unawa po ng Panginoong Diyos ay napakalawak. Kaya mga kapatid, hindi pwede ang tao, kahit na nga apostol na Kaya, masasabi ko mga kapatid, kung sino man, kung sakaling, if any Peter, sabihin natin, if any Peter around us, kung sino mang Pedro yan, kung sino mang Simon yan, o sino mang tao na magiging ngayon head of the church, okay ba? Are we safe in their leadership? Mahinahon ba ang ating puso? Are we sure about this? Mga kapatid, mahirap. Kaya mga kapatid, yung ating pag-uusap na walang duda ang Diyos lamang ang siyang makakapuno ng ganitong leadership. It belongs really to God and not to man. Sana itong aking pangangaral o pagpapaliwanag sa inyo ay maliwanag. Kahit pagkatapos po ng pag-uusap na ito ay wala po tayong makuha sa banal na espiritu na inspirasyon na tayo'y magtanong. Kung sa bagay, maaring hindi na po siguro manggaling sa banal na espiritu yun, sa atin mismo nanggaling sa puso natin. Kung gusto natin makaalam pa, ay magkaroon po tayo ng pangungusap, na magkaroon po ng fellowship by way of question and answers. Pangapat po mga kapatid, nasabi ko, ang Diyos lamang ang siyang talagang sa Kanya ang leadership na ito. Kasi ang posisyon na ito, kinakailangan niya ay malawak ang pag-iisip para sa management, sa paghahanda, sa paghahari, sa pangangasiwa, sa pakay ng iglesia, sa iglesia. Mga kapatid, alam nyo, hindi yung ikaw nga ay head ka na, malawak ang iyong unawa, pero hindi mo naman ito maisagawa. Ibang klase yung mahusay ka pero hindi mo maisagawa. Mga kapatid, ang position na ito, ang require niya ay i-manage mo ang iyong unawa. Ipamanage mo sa iglesia ang pakay na ito, gamitin mo. Tingnan nyo ipapaliwanag ko pang maigi. Ang management na ito ay pangangasiwa talaga. Buksan po ninyo doon sa Gawa 2:41.
na doon sa aktual na pangyayari, doon na pagkatapos mangaral ng ating kapatid na Apostol Pedro, na talagang kinompiyansa ng Diyos sa kanya ang pangangaral, Acts 2:41, by the Holy Spirit. Ang sabi, sila na masayang nakatanggap sa salita, ang salitang katotohanan na ang Panginoong Yesukristo nagliligtas, nagpapatawad ng kasalanan sa pamagitan ng kanyang dugo. They were all baptized. Sila'y nangabinyagan at the same day, dung araw na rin yun, there were added unto them about 3,000 souls, which is a big number, mga kapatid. 3,000 souls or 3,000 persons or 3,000 people or 3,000 men and women is a big number. Balikan ko ngayon yung pinag-uusapan natin, management style, management action. How can one manage this? 3,000 people who were now added to the church. Papaano? Hindi simple po yan, mga kapatid. Papaano pangangasiwaan ito at pagpupunuan mo ito? Ikaw ang mamumuno sa kanila na hindi mo man sila kilala. Because the church is composed of different people of different standing. Mga kapatid, buklat yepo yung isip yun na imbalang metong kaya katamo. May panaos tang kapatad, pero itami kilala. Andiyan may papamasyal tamo keng bale-bale. Masakit, mahirap. It is so difficult to know and to lead different people from different comings sa kung saan sila galing. And imagine this 3,000 souls biglang alam ba ninyo, bakit bigla na lang sinama? Hindi nila ba alam na magkakaroon ng kaguluhan? Pero dahil merong namumuno sa kanila na ang pinagagawa ngayon sa kanila ay pagsamahin yung 3,000 sa iglesia, ginawa nga nila. Bakit? Yun ang namumuno eh. Yun ang management, call ng puno yun, call ng head. Hindi ba may danger? Hindi ba mahirap? We're talking of life experience. Ano ba yung karanasan nito? Hindi natin alam. Saan ba siya? Sino bang mga pengari niyan? Saan ba siya nagtatrabaho? Ano bang karanasan niya? Ano ang pagkatao niya? Yan pa mahirap tanungin. Anong klaseng tao yan? Husband ba siya? Wife ba siya? Married ba siya? Single ba siya? Kung minsan dapat mong tanungin din kung nakatapos ba siya ng pag-aaral. Kawawa naman kung hindi. Short educated ba siya? O na-complete niya ang pag-aaral niya? Simple lang siya ba sa pamumuhay niya? Yung mga bagay na yan alam ng Diyos yan Walang problema sa kanya na kahit 3 billion people ilagay sa iglesia, kaya niyang pagsamasamahin lahat yan Ang sabi nga niya, let there be light, and there was light. The sovereign power of God, you can never put it in a little box. Balikan ko, yung mga taong hindi mo kakilala, yung kanilang pamumuhay, easygoing ba sila? Simple lang ba ang pamumuhay nila? Mayaman ba? Kalulo? Hindi naman yun ang problema Ang problema kung sinasamba yung pera Yun naman mga kalulo, parang entitled naman sila na talagang gusto tulungan mo na, ayaw na nga magbanat ng buto Huwag namang abusuhin Eto pa, sa palagay nyo yung mga 3,000 souls na yun, pare-pareho ang kanilang mga relihiyon, pare-pareho ang kanilang mga prinsipyo, pare-pareho ang kanilang mga paniniwala, yung mga practices nila, abay hindi. Na isama yung 3,000. So, tingnan mo ang ginawa ng Diyos, Tingnan mo ang ginawa ng head. Tingnan mo ang ginawa ng Diyos sa 3,000. Anong kasunod? Verse 42. And Acts 2, verse 42. Anong ginawa ng Diyos? And they continued steadfastly in the apostles' doctrine. Ang iglesia na kasama yung 3,000, anong ginawa? One doctrine.
apostles' doctrine, and fellowship, fellowship, and one breaking of bread, and one prayer, silang lahat in one mind. They have the mind of Christ. Hindi po simple yan, mga kapatid. Acts 2:42 shows us the real thing that happened way 1,000 years ago, na what God had done to these 3,000 souls. Anong nangyari? Naging idol ba sila? Hindi. Nakaalam po. Because God exactly knows how to manage, He exactly knows how to handle the people in the church, so that the headship in the church belongs to God and not to man. Meron pa akong oras, mga kapatid. Ang iglesia, kung i-define natin, the church, when you try to give a meaning of what is a church, or a definition of a church, as far as I could grasp, ang memorya ko, the church is a called out, saved, baptized individuals into an assembly whose mission is to serve the will, the command, and the desire of God. Ang ganda, no? Mga kapatid, ang iglesia ay mga tinawag na mga ligtas, mga nabinyagan na mga tao. Katulad ng 3,000 souls. Sila muna ay pinangaralan ng ebanghelyo, pagkatapos na nampalataya sila kay Kristo, pagkatapos sila'y nabinyagan at sila'y dinagdag ngayon sa iglesia bilang individual na may misyon na sila, kaya nga tinuruan sila. Ang kanilang mission is to serve the will, the command, to obey the command and the desire of God. May pagsamba, amen. May respeto sa Diyos, amen. May pag-aaral, amen. May respeto sa kapwa kapatid, amen. Dahil ang lahat po ng mga tinatawag ng Diyos para sa kanyang iglesia ay pinagkalooban sila ng oportunidad na makaalam bilang mga disciples at bilang mga estudyante na sila'y tinawag mula doon sa pagsisisi, mula sa repentance, mga kapatid. Dahil kung hindi ka nagsisi o hindi nagbagong yung isip, yung 3,000 souls na yun, kung hindi nagrepent, na sinabi ni Apostol Pedro dun sa Acts 2:39, sinabi niya, alam ko sinabi niya ito, repent, sabi niya. Ang una niya sinabi, repent, kayo'y magsipagsisi, magbago ang inyong pag-iisip, ay hindi kayo makakaabot sa kalooban ng Diyos. Hindi kayo makakaugnay. You cannot participate. You cannot cooperate with God. Because repentance makes it easier for those who were called to listen to God and process obedience. Mga kapatid, yan po ay ating pag-uusap hinggil sa ating konklusyon. Dahil ang pinangyayarihan po, kailangan mangyari ang lahat ng mga bagay na ito. Kasi ang posisyon ng headship na yan ay hindi simple. Kailangan meron kang kapangyarihan. Hindi lamang meron kang unawa, hindi lamang marunong ka, omnipresent, omniscient ka, kailangan meron kang authority. Na kung pag-uusapan ng authority, dito pumapasok yung Jehovah. Dito pumapasok yung siya na kinikilalang Panginoon. Alam ko na take up na po ng ating pastor ito. Minsan na sabi niya na ikaw ay Diyos na lumikha at ikaw ay tatawaging Panginoon upang maangkin mo ang iyong nilikha. Na pagka ang pinag-uusapan ay absolute authority, yung talagang buong-buong, kompletong kapangyarihan o otoridad,
Ang ibig po sabihin nito, ang sino mang maghahari o mamumuno o maggogobyerno sa iglesia, kailangan meron siyang authority sa lahat. Kung bakit naman kailangan sa lahat? Dahil ang paksa po ng trabaho ng iglesia ay sa lahat po ng sulok ng daigdig. Authority over all the earth. Hindi lamang sa iglesia, kundi sa lahat ng masasakupan ng iglesia. He has authority over all the earth. Bakit? Kasi, di ba nasabi na ang church ay dapat lumabas, humayo, abutin ang lahat ng bansa na may taong kakausapin nila para sa ebanghelyo, di ba? Bakit? Kasi ang territorial dominion ng iglesia ay ang mundo. Hindi lamang dito sa isang sulok na ito, hindi lamang sa Jerusalem, hindi lamang sa Middle East, lahat po ng sulok ng daigdig. Na ang pakay nila ay puntahan ang lahat ng makasalanan dito sa mundo. Kasi yung mga makasalanan, sila yung subject ng preaching ng iglesia para sa ebanghelyo. Ang inaabutan at pinangangaralan ng ebanghelyo ay ang mga makasalanan. Kaya nga doon sa Mark 16:15 ang sabi ng Panginoong Diyos, He said unto them, Go ye, humayo kayo sa buong sanlibutan. Puntahan ninyo sila na mga makasalanan. At ipangaral ninyo ang ebanghelyo sa bawat nakita ninyo. And he said unto them, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Humayo kayo sa buong sanlibutan. Puntahan ninyo sila na mga makasalanan. Sila mga sinners. Na alam ninyo na ang tungo nila ay sa kapahamakan sa impyerno. Bakit nyo pupuntahan sila? Ililigtas ko sila from the fires of hell. At ipangaral ninyo ang ebanghelyo ng kaligtasan sa bawat nilalang, sa bawat taong makasalanan. Alam nyo, magsa-sidestep ako, mga kapatid, Kailangan kasing mabanggit ito Nailagay ko ito sa aking outline Itinanong ko ngayon, kung pupuntahan natin ang mga makasalanan, sino sila? Who are the sinners that needs the gospel preaching of the church? Sino yung lalapitan natin? Meron tayong mababasa, pakinggan natin doon sa sinabi ni Apostol Pablo doon sa unang Korinto 6:9 hanggang 11. Alam po ninyo ganitong sinabi. 1 Corinthians chapter 6 verse 9, 10, and 11. O hindi ba ninyo nalalaman na ang mga liko o mga unrighteous, ang mga liko ay tinawag na mga unrighteous ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Anong ibig sabihin nun? Hindi sila pwede sa kaharian ng Diyos. Sila yung kakausapin natin. Sila yung pupuntahan natin. Kasi sinasabi na nga ng Biblia, sila nga ay makasalanan, hindi sila uubra, hindi sila pwede. Sino sila? Huwag kayong padaya, sabi. Na pagkaalamin mo sila, huwag kayong padadaya. Dahil mandaraya itong pupuntahan ninyo, magpapakunwari. Kahit ang mga mapakiyapid, number 1, ni ang mga mananambahan sa Diyos-Diyosan, number 2, ni ang mga mangangalunya, number 3, ni ang mga nangbababae, number 4, ni ang mga mapakiyapid sa kapwa lalaki, mga tomboy, bakla, number 5, ni ang mga magnanakaw, number 6, ni ang mga masasakim, number 7, ni ang mga manglalasing, number 8, ni ang mga mapangtungayaw, number 9, ni ang mga manglulupig, number 10. Anong sabi ng Panginoong Diyos? Ay hindi mangagmamana ng kaharian ng Diyos. Di malinaw, ang pupuntahan natin, ang aabutan natin, ay mga makasalanang tao. Una, sa English natin babasahin, fornicators,
neither fornicators, tapos idolaters, tapos adulterers, tapos effeminate, tapos abuser of themselves with mankind, tapos magnanakaw, thieves, covetous, drunkards, mga manglasenggo, revilers, extortioners, they shall not inherit the kingdom of God. But we are in the grace period, grace kingdom of the Lord God, na binubukas ang pintuan sa lahat ng magsisisi sa kanilang mga kasalanan, lalapit kay Kristo. Sila yung mga taong kakausapin natin, yung mga lasinggero, yung mga nambababae, yung mga mahilig sa mga kalupadang lalaki. Yun ang lapitan natin. Yung mga magnanakaw, yung mga may relasyon sa mga ibang babaeng hindi naman nila kapwa, hindi naman nila asawa. Pambihira. Ito pang sinabi. Ano bakit? Ito sinabi. At sabi dun sa verse 11, ito, and such, sabi, were some of you. Sa Tagalog po, at ganyan nga ang mga ilan sa inyo. Tingnan ninyo, iglesia po ng ating Panginoong Diyos, ang iglesia Corinto, mga bakla pala yung mga dating kayo, sabi niya. At ganyan nga ang mga ilan sa inyo na dating mga fornicator, dating mga magnanakaw, dating mga adulterers, dating mga covetous, dati. Wala ka nang pupuntahan. Sila yung pinuntahan ng ebanghelyo, ng iglesia, at sila'y nakausap at pinakilala ang ating Panginoong Diyos. Kaya nga ang trabaho, number 5, kung number 5 ito, number 6 siguro, na ang trabaho ng iglesia ay para ipakilala ang Panginoon, ang Panginoong Jesucristo, na siyang puno ng ating iglesia, who is the Savior. Alam nyo mga kapatid, dito tayo wala na po akong oras, nakita ko na ang oras dito. Nagpapasalamat po tayo sa ating Ama sa Langit dahil sa kanyang pagpaubaya sa atin na pag-aralan ng kanyang mga salita. Ang katotohanan po ay nalalaman po natin na sana sa ating pansariling panahon ay bigyan tayo ng opportunity ng banal na Espiritu na makausap natin ang mga katulad natin nung araw na mga makasalanan na hindi nila kayang pasukan ang kaharian ng langit, kaharian ng Diyos. Kaya matutulungan po natin sila, matutulungan po ng Panginoong Jesucristo. Ama sa langit, nagpapasalamat po kami sa aral na ito, na simpleng aral na ito na inyong inilahad sa amin, na aming nalaman ang mga bagay na tungkol po sa puno po ng iglesia. Marami pong salamat. Amin pong pag-ibig sa inyo, in Jesus' name. Amen. Bye-bye to everyone. Bye-bye.